huwag tayong mang-aapak. Huwag tayong mang-aapak ng kahit anuman. Kasi, at huwag tayong mamaliit ng kahit sino man. Kasi po, guys, magandang araw sa ating lahat at ganun din po sa inyo mga ka-idols, mga Mardy Nation, Mardy Reactors, sa magandang araw po sa ating lahat. At ngayon guys, sinasabi nila na walang utang na loob ang Mardy sa kanila. Ayan guys ha, naririndi po ako dun sa sinasabi nila na walang utang na loob ang Mardy. Eh kung tutusin nga, sila nga walang utang na loob sa Mardy. Pero wala po silang naririnig na ganun sa dalawang bata. Ito kasi si Idol Mariano at Cindy kasi, kaya pinagtatanggol namin, kami mga reactors. Kasi wala naman talaga silang ginagawang masama. Kung tutusin. Wala silang tinatawag na suklian nila yung mga salitang masasama laban sa kanila. Nananahimik lang sila. Pero si Idol Cindy tsaka si Mariano, minsan lang magsasalita yan. Yung vlog na nire-react ko kagabi. Sabi pa nga ni Idol Cindy, pinaghirapan din namin yun. Pinaghirapan din namin ito para maabot namin ito at para namin makakamit namin ito. At kung mayroon man dumating kami sa ganitong kalagayan, ito ay nagsakripisyo kami, nagsisikap kami dalawa ni Mariano. Totoo naman. Kaya kayo mga naninira at nagsasalita ng ganun, tumigil na kayo. Sabi pa nga ng magulang ni Idol Cindy, tama na yung pambabas nyo at paninira nyo at nagsasalita ng hindi maganda. Pagpasensyahan nyo na ako guys ha, naririndi po ako doon sa sinasabi na walang utang na loob sila Idol Mariano at Cindy. Ito ha, para sa akin na to, opinion ko to ha. Pag ikaw ay tumulong ka sa tao, dapat galing sa puso. Dapat magaan sa loob ng pagtulong mo. Hindi yung pag hindi na kayo nakinabang sa mga bata, isasabihin nyo agad na walang utang na loob. Grabe naman. Huwag naman sana ang ganun mga kaibigan, mga ka-idols dyan. Pero huwag din naman sabihin ganun kasi nasasaktan po yung mga bata. Kaya hindi nyo ba nakikita yung nila kalagayan nila ngayon? Nagsisikap sila, kaya nagkaroon sila ng studio. Si Idol Mariano nagkaroon ng studio. Kasama si Idol Cindy dyan. Kasama ang ilang mga kaibigan na nandiyan pa rin sa kanila at inaalalayan sila. Hindi ba kayo natutuwa? Hindi ba kayo natutuwa na sila Idol Mariano eh medyo umangat ang buhay nila at naging masaya na ang mga bata? At ngayon, wala na sa inyo. Hindi nyo na mapakinabangan at hindi nyo na nakasama. Sasabihan na walang utang na loob. Pambira na. Guys, magising naman tayo. Tandaan natin ang mga batang yan ay patuloy na gumagawa ng mga bagay na ikakasaya sa ating mga kapwa Pilipino. Hindi ba kayo proud sa bagayan? Ako, sobrang proud ako sa kanila. Kami, ng mga reactors ng Mardy, sobrang proud kami sa kanila. Mga Mardy Nation, nandiyan dyan, nagmamahal sa kanila. Huwag nyo naman pagsasabihan at pagsalitaan na ganun, walang utang na loob ang Mardy. Kasi masama po ito. Hindi naman po sila nangihingi ng basta na lang. Hindi naman sila nangihingi na
pangkain nila sa araw-araw. Sila po ay nagtatrabaho, nagsikap sila, nagtrabaho sila araw at gabi. At sigurado ako, balang araw mga batang yan, hindi lang yan ang makikita nyo. Yung mga naabutin na ngayon, yung mga dumadating na blessing sa kanila ngayon, hindi lang yan ang matatanggap nila. Mark my word, mga idol. Dahil sabi ng Panginoon, ang mga taong binababa ay itinataas ng Panginoon. Ang mga tao nagpapakumbaba ay pinagpapala. Kasi dinadanas ko yan. Danas ko yan. Pero sa awa ng Diyos, sa tulong ng Panginoon, nandito pa rin ako. Patuloy pa rin ako nagmamahal. Matuloy pa rin ako nagmamahal sa kanila. Sa awa ng Diyos naman, hindi naman kami nanghihingi ng kung ano-ano. Kami po ay nabubuhay ng simpleng kung ano lang dumating sa amin, masaya kami. Kaya po, pagdating sa ganyan po, naririndi talaga ako sa ganyan. Ino mo, mga edad nila, ang babata para si Mariano, ilang taon pa lang yun. Si Cindy, lumayo. Sumama kay Idol Mariano para lang matulungan yung bata, para magkasama sila. Ipinakita ng bawat isa na hindi lang po ay tayan, hindi lang po ganyan ang ano niyan, ang kalagayan niyan, pero minahal na po na ni Idol Cindy, si Idol Mariano. Ganun po kalupit ang panindigan ni Idol Cindy. Ganun po katibay silang dalawa. Kaya please lang naman po, iusap lang sana bilang magkakaibigan, kakabaybayan tayo. Huwag nyo nasabihan ng ganun kasi pangit po yun. Hindi maganda po yun sa pagiging Pilipino. Dapat guys, magtulungan tayo. Dapat guys, magmamahalan tayo. Hindi yung ganun. Kamu, nakikita mo sila. Pag may mga dumadating na simpleng bagay sa kanila, pag may dumadating na simpleng bagay sa bahay nila, halos mangiyak-ngiyak na sila sa tuwa at pasasalamat sa mga taong tumulong. Ganun po kababaw ang kasiyahan ng mga bata. Hindi po sila nag-ambisyon ng kung anuman. Hindi po sila nag-ambisyon na ito, gato, ganyan. Natutuwa sila sa mga maliliit na bagay na dumarating sa kanila. At dapat yun suportahan natin. Kahit sa ganitong paraan, kahit sa pagsusuport natin sa panonood ng mga vlog nila at pagpapayo na maganda. Na sana hindi sila makarinig ng ganun. Ako, meron ako isang kaibigan na reactor din ng Mardi. Pero sinasabihan ko na wag, ganun. Kasi pag hindi mo yan ititigilan, tayong dalawa magkakaaway. Ayaw ko kasi ng ganun eh. Dapat irespeto natin ang lahat. Mapabata man, babae, tomboy man yan o ano man, bababakla o ano man. Basta lahat, irespeto natin lahat yan. Ako nga, nahiya ako sa Marty eh. Noong mga time na yun. Kasi, yun nga, may mga naririnig ako. Tumahimik muna ako. Kasi ang mga batang yan, napakabait. Itong Marty na ito, itong Mariano at Cindy, ang laki pong naitulong sa akin yan. Sobra. Kasabihin ko ang totoo, tayo nga mga reactors, tayo ang may utang na loob sa kanila. Kasi natutulungan ang channel natin. Real talk lang tayo. Pagpakatotoo lang tayo. Tayo nga eh. Tayo nga ang may utang na loob sa kanila eh. Dahil ang channel natin natutulungan eh. At syempre, pasalamatan natin yun. Ako guys,
Pagpasensya nyo ako guys, baka nababaduyan na kayo dito sa channel ko. Lagi po ako nagpapasalamat. Ang introduction ko, puro pasalamat. Hindi po papugi, hindi po paporma. Ang pasalamat dito, guys, hello guys, maraming salamat po sa mga kapwa reactors, Mardy Nation. Lahat po yan, kahit panuorin nyo. Kahit panuorin nyo po ang aking mga vlog. Kahit sa ganung paraan, makapagpasalamat ako sa kanila. Ganun po. Ang sa akin lang naman punto rito magrespetuhan lang po. Irespeto nyo po yung mga bata. Irespeto po yung kahit maliliit pa lang sila, mga bata pa sila. Irespeto natin. Hindi yung aapakan lang natin sila porkit mga ganyan lang sila. Kaliit. Hindi ganun. Dapat ipakita natin sila yung pagmamahal natin sa kanila. Para sila, lalo pa silang gaganahan sa pagsisikap nila. Kasi gusto natin ng Mardy maabot ang kanilang pangarap. Katulad ngayon hindi ko nga akalain ang Mardy napapunta na pala sa GMA Channel 7. Yung Channel 7 na yan. Nung umpisa ko, naging stunt actor, naging double actor ako ng mga artista. Yung Channel 7 na yan, dyan po ako nag-umpisa. Hanggang napapunta po ako sa Channel 2. Malaking company yan. At ang storya po ng Mardy, ang pagmamahal ng Mardy, ang kanilang paglalakbay, kung paano nila na-handle yung pag-ibig nila, nagustuhan po ng GMA. Kaya po, inilagay doon sa story of love ko. Yan po yun. Unti-unti na nakikilala ang Idol Mariano at Cindy. Mahalin natin yung mga bata. Ako, wala akong pakialam sa mga tao, mga nababas niyan, kung ano masabihin nila sa akin. Basta ako, ipinakita ko sa kanila ni Idol Mariano at Cindy na hindi po ako ibang tao. Kahit hindi nila ako kilala. Ipinakita ko na sa kanila na ganito lang po ako kasimpleng tao. Nandito ako bilang kaibigan, kung ano man ang turing nila sa akin. Puro pagpapayo. Kaya Idol Cindy, Idol Mariano G, pag nakarinig kayo ng ganyan, gulang kayo. Gulang kayo, Idol Mariano Cindy. Huwag niyong pansinin nyo. Bahala na kami. Bahala na kami ang bahala na kami. Sobrang proud ko sa inyo. Tinuturing ko kayong kaibigan, kapatid. Malinis po ang aking puso sa pagsuporta sa inyo bilang kaibigan. Malinis ang aking puso na ako ay nagre-react sa inyong mga ginagawang mga vlog at natutuwa kami. Hindi lang po ako ang sumusuporta. Marami po kaming magkakaibigan na nanonood sa inyo. Dahil po alam namin na ang ginagawa nyo ay ikinasasaya ng mga kapwa natin Pilipino. Yun po ang aming ginagawakan na kayo ay gumagawa ng mabuti. Kayo ay nagpapasaya sa mga tao. Lagi kayo pinag-pray. Kami, namin kayo. Guys, maraming salamat guys sa pakikinig nyo at pagsama nyo po sa opinion ko guys na sa vlog na ito. Na sana po ay huwag nyo nang pagsabihan po ang Mardy po na ito. Kasi marami po nagmamahal sa kanya. Iba po kasi ang way ko guys sa pag-react. Kasi po ganito po ako. Puro pagpapayo at puro pagmamahal. Ipinakita ko rito yung pagmamahal sa kapwa. Kaya please, mga kaibigan, huwag nyo na pong maliitin. Huwag nyo na pong estimatin po ang pagiging simpleng tao nila. Kasi ang Panginoon nakatingin sa kanila. Walang imposible sa Panginoon na kahit gaano kababa man ng uri ng tao sa mundo ay kaya ng Panginoon paangatin yun. Kaya huwag tayong mang-aapak ng kahit ano man.
Kasi, at huwag tayo mamaliit ng kahit sino man. Kasi po, hindi po tayo ang may-ari ng buhay. At hindi po tayo ang bibigay ng pagpapala sa tao, kundi ang Panginoon. Kaya guys, maraming salamat po. At magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming salamat sa bawat suporta po na binibigay niyo po sa ating channel. God bless you and more power.